What's up? Nice to Visayas back. Merry Christmas to all. So, maling payong Pasko, no? Anyway, ang video to ay para sa mga teachers, no? So, mga teachers there, para sa inyo to, no? So, this is my video that I have created today is all about creating an online test or online quiz. So, applicable ito especially sa mga estudyante natin na meron mga cellphone at may mga access na sa data. So, by the way, before I'm going to proceed, shout out ko sa ako ang mga co-teachers, sila Sir Payak, sila Sir Gabi Patusa, and then especially my principal and my supervisor, Sir Galan, Sir John Galan, and Ma'am Leia Camilotes, no? So, shout out sa inyo, ha. So, hope nakita niyo na. Anyway, para ni sa to mga teachers, no? Sa mga, para maka-create sila online test nga, dili kayo listen. So, atong sugdan na. Salamat! So, before we are going to have the step-by-step way of making an online quiz or test using www.thatquiz.org, we have some things to do or needs to comply, no? The first is yung number 1, soft copy of class record. So, dapat meron tayong soft copy of class record. It should be in Excel form para mas madali, no? So, lahat ng teachers naman siguro meron na silang soft copy ng kanilang class record. And number 2 is soft copy of test or quiz. Or pwede din wala na to, pero mas maganda kung meron na kayong soft copy or test. Kasi pag nagbigay kayo ng online test, halimbawa ngayong pandemic is, meron talaga mga students na need ng hard copy. So, dapat naka-soft copy rin yung test nyo para i-reproduce nyo lang yung mga hindi nakakuha ng online test. And then, lots of patience. Kasi medyo matagalan to, no? It will take you, kung nandyan na yung 1 and 2, it will take you about 1 hour. Okay. So, ito yung mga preliminary needs natin. And then, next is, the first step should be, pag meron ka ng mga preliminary needs, meron tayong step by step, no? Ang step 1 is, you are going to open your browser, www.google.com, no? So, on your browser, you are going to type www.thatquiz.org. And then, you press enter. Thatquiz.org. Okay, you press enter. As you can see, you will be on this, you are on this platform, no? You will be on this platform wherein you can be able to create your own account. Here, we can create an account, no? So, it is very easy to create an account. You're just going to put your name, example, my name. So, let us have this one, John Paul. Bago na. Okay. My password is, let us say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And then I'm going to make sure you have an email. No? So let us say John Paul Gatan at Tipadet. And then you write this one. EFNY2261. So, okay. You have now an account. Now here, so as you can see, as you create your account, you will be transferred to this link wherein you can have your, you can see you have your name here, your class, and then we have here common test. Meron siya mga free test na pwede mo kopyahin. And then also we have the so-called design, browse, and share. No? Okay, so the first step is to create the account. The second step will be, so ito na ngayon yan, you are going to create your class. So, ang pag-create ng class is once lang ito gagawin. Halimbawa, for this school year 2020 to 2021, pwede mo ilagay lahat ng class mo dito, no? Halimbawa dito, gumawa na ako. New class, we have 9 endurance boys. And then, ito yung ito yung lalabas at first, di ba? So,
Ito ngayon. So, na Endurance Boys. No need ko na ilagay yung mga last name at first name dito. All I have to do is to import, no? Meron na tayong import dito. I-import ko na lang yung mga names from my class record sa Endurance Boys. So, you're going to press this import and then open your what is this? Open your class record. So, halimbawa, endurance man yun. Hahanapin ko yung endurance ko. Ito yung endurance ko. Saan ba yung endurance? Endurance. Ito. Class record ng endurance ko. So, I have here my class record for section endurance. So, pwede ko siya kopyahin. Copy. Copy. Saan na yung copy dito? Wala ang copy. Dito pala. Copy. And then, I'm going to copy this one here sa box na to, no? I'm just going to paste it. So, pwede, ang unahin ko is yung my students, and ito, pwede first name or last name yung lalabas. So, kung ano yung ginawa ko doon sa kabila sa class record ko, ito rin yung lalabas dito. Once I press import, yan na. Lalabas na yung mga names. So, lahat ng doon sa class record ko na boys, lalabas dito. Anong reason bakit hindi ko nilagay pati yung girls? Kasi, pag naka-alphabetize siya, at least lahat ng boys naka-alphabetize rin. And then, click ko ang save. After ko ma-create yung Endurance Boys, pwede na naman ako agad mag-create na naman ng new class. Merong makita tayo dito na mayroong new class. So, click new class. And then, 9 Endurance Girls na naman. 9 Endurance Girls. So, depende lang sa iyo kung ano yung lalagay nyo dyan para hindi hindi kayo malito sa class record nyo. And then, click import. And then, open yung class record. Copy the class record. After you copy, you paste it here. Yan. And then, click import. Ito, nakikita nyo, mayroon ng name, last name, tsaka, first name pala to. So, yan, basta ganyan na yan, no? Anyway, so click save. So, as you can see, sa Endurance Boys and Girls, pwede ko makita yung class nila by editing it. Dito, makita ko edit class. So, ito yung mga names nila. No? And then, sa boys, ito, makita ko. So, ulit-ulitin mo lang yon until makagawa ka ng class record sa buong section na handle mo. No? So, halimbawa, gawa na naman tayo ng bago. Halimbawa, empathy. So, 9 empathy boys. 9 empathy boys. So, import. Saan na yung empathy ko? Meron tayong empathy na class record. Empathy. Ano yung empathy? Ito, empathy. So, meron akong empathy. Okay, copy. Pwede nyo press Ctrl C. Tapos, open yung ito. Ctrl V. Ayan. Then, import. Okay. So, ganyan, no? So, ganyan. Ganyan lang magawa ng class, no? The boys. So, ito yung second step. Gagawa ka ng class record. No? Class record ng mga estudyante mo. No? Ito yung next step. So, since kulang tayo sa time, dalawang section lang yung i-include ko. Girls. So, import. Ulit-ulit lang to sa paggawa ng class record. Kasi, ang next step nito is gagawa na tayo ng quiz or test. So, sana yun. Ito ba yun? Yes, empathy.
we are going to copy. Then you paste it on the import box. So then import. Okay. So nandiyan na yan lahat. Then save. As you can see, meron na tayo dito sa classes, meron na tayong dalawang section, no? Dalawang empathy tsaka endurance. Now, the third step, paano gumawa ng test? So, madali lang itong gawin ang test or mag-design ng quiz. Halimbawa, you're just going to go here. Dito na yung third step. Gagawa na tayo ng test. Here, click design. And then, pwede ka mag-create ng matching type or multiple choice. So, pwede mo yan na-explore. So, usually, pag summative natin, multiple choice man talaga. So, ang example ko lang dito is yung multiple choice. Halimbawa dito, you are going to click multiple choice. Create a multiple choice. Ito na yung lalabas. Halimbawa, first quiz. First quiz. So, yung name ko ng test name ko is first quiz. And then, halimbawa, gusto ko randomize yung order ng sa lalabas doon sa student side. Pwede din fix, no? Dalawa yan, random tsaka fix. So, halimbawa, gusto ko random para maiwasan yung yung copying. At halimbawa, gusto ko ng 10 item test. So, madali lang yan. Add more lang dito, no? So, anyway, so para makita mo, you may click expand. Expand. So, halimbawa, number 1. This time naman, kailangan meron ka ng nakasave na soft copy or pwede din dito ka magawa. Ang importante lang dito is alam mo yung kung para saan itong mga boxes na to. So, ang mga boxes na to is dito sa big box, ito yung sa question. While itong 5 to, halimbawa, kung gusto mo 4 lang, 4 lang yung choices, no? Kung 4 lang yung choices, 4 lang yung dinlagyan mo ng answer. And dapat ilagay mo ang correct answer. Din ba may naka-highlighted diyan na check? Yan yung correct answer positioning. So dapat diyan mo ilagay yung correct answer. So since meron ako nakagawa dito na soft copy, open ko na lang yung soft copy. Ito. So this is the first quarter examination, no, na kinopya ko. So I can just copy this one. Copy. And then I paste it here. Yan. So since mathematics sa akin, walang option for exponent, pero meron yan siyang sekreto diyan. Lalagyan natin yan siya ng ito. Yan para ang pagtinalabasan niya is exponent siya. Pero sa mga ibang subject, since hindi sila nag-deal ng exponent, more on words lang, okay lang din yan. And then you put the correct answer on the first box. No? You put the correct answer on the first box. So ang correct answer dito is quadratic equation. Yan lang yan. Ulit-ulit lang. No? So I put it here. Erase ko yung A kasi dapat walang choices. And then I put the anong tawag dito? Yung mga wrong answer dito doon sa magkasunod na box, no? So I have here linear inequality. So anyway, kahit saan mo ilagay yan, mag-randomize lang yan later. So make sure you delete the letter. And then ito. And then ito. So as you can see, meron na tayong selections. Ito yung correct answer sa first box at then yung mga wrong answer dito sa ibang boxes. No? Always put the correct answer on the first box. So gawa tayo ng 5 item test. Pwede na tayo yata 2 kasi sample lang man, baka ma-board kayo makinig, no? Anyway, so halimbawa dito, this one. Let's copy this one. And then tanggalin natin yung mga numbering kasi may numbering naman. And then what do you call this? Okay. So we call it as roots. So we put it here, paste it here. Then
put the rest. Tawag dito sa ano, sa mga wrong answers. Mayroong tawag dito. Shout out kay Sir Payak. Mayroon siyang tinawag dito. Distractor, sabi niya. No? Kay Sir Payak. Sabi ni Sir Payak, distractors. Tama. So, yung mga distractors dito sa ibang boxes. Always put the correct answer sa first box. Tapos yung distractors sa remaining boxes. So, ito 2 items lang. So, halimbawa, natapos mo na lahat. Kung gusto mo 50 items, add more ka lang, add more. So, gusto kong mag-add, no? And then, always save para hindi mawala yung ginawa mo. So, pag save mo, meron ka ng first quiz. So, paano i-assign yan doon sa mga section mo? That is very simple. So, you are just going to click. Halimbawa, ang unang bibigyan ko ng quiz na to is yung Empathy Boys. Click Empathy Boys. And then, meron dito sa taas nakalagay assign. So, ilagay mo. Click mo lang yung assign. Ayun, no? So, meron ng quiz si Empathy Boys. No? Then, you go to Empathy Girls. You click the design the test. Ito, check mo. Then, assign. Paulit-ulit lang po, mga kapwa kong guro. No? And then, Endurance Boys. No, Endurance Boys, click design, yung na-design mo, tapos click assign, yun, meron na silang mga test. Then, Endurance Girls, click design, then assign. Okay, so makita mo ngayon, pagka-click mo ng section na yon, meron silang naka-assign na quiz. So, dito sa quiz na to, kung gusto mo ibigay yung yung code sa kanila, which is nandoon yun sa first video ko para sa paggamit ng mga estudyante, ang ibibigay mo na lang sa kanila is yung test code, no? So yung test code. So ang test code nandito yan siya. Pwede mo siya i-click, no? Ang test code i-copy mo or pwede mo siya dito i-edit. Click edit, then dito yung test code, pwede mo siya ibigay sa i-copy mo lang, then send mo sa GC, no? Yung test code. And then, kung gusto mo rin i-change yung time limit, meron din tayong time limit dito. And then, expiration, pwede never, pwede expiration mo is 1 week, or other, or pwede din ilagay mo ang expiration is other is bigyan mo ng date, no? Dito, sa expires. So, halimbawa, expire mo doon sa almost pag 1 week. So, since Sunday ngayon, then the next week is another, so sa next Sunday, yan. So, pag hindi pa sila nakasagot for the next Sunday, mag-close na yan. Or pwede mo rin wag lagyan ng expire para they can answer it anytime, no? So, nasa sa'yo na yun kung ano yung set mo na rules sa test mo. And then dito rin makikita mo kung gusto mo ba shuffle, no? Or sa akin wala na akong ginalaw dito. So, ayan na yan, no? Naka-save na yan. So just save. So, yan yung number. Yung code. So, ganun lang kasimple gumawa ng quiz. Now, paano mo ma-check kung ano yung scores nila? So, once nag-take na sila ng test, ibigay mo yung code doon sa first video ko, yung bata. Once naka-take na siya ng test, lalabas lang yan siya dito sa grades. No, since wala pa nag-take ng test, pag-click mo lang sa grades dito, lalabas yan dito yung score nila. No, naka-score na yan dito, lalabas yan dito. Kaya importante yung second step, yung paggawa ng class record. So hope it will help us teachers to create online tests. So salamat sa pagsuporta. God bless. You made this?